Hello po, good morning sa lahat-lahat. Good morning. Morning po. Ah, punta po kami ngayon ng Manila Bay. Saya dito po kami sa Santa Parañaque. Yan yung aking service. Mag-opening na raw sa Manila Bay. Good morning po sa lahat. So guys, sa ngayon, magandang panahon. Yan yung aking kasama. Yan si Jonathan. Hello. Dalawa lang kami. Morning. Good morning ho sa lahat. Good morning. Ano tayo? Road trip na po, bike. Kahit saan makarating. Hi guys, good morning sa lahat. Nandito na kami sa Manila Bay. Kadarating lang namin. Waiting pa kami. Antayin daw namin mo magbubukas ang Dolomite. Manila Bay, mga 9 AM magbubukas na po. Ay, kasama ko si Jonathan. Hello po, mga Bisita ni. bawal ang ano. Oh. Pero mamaya bukas na yung ano. Hello po, good morning po sa lahat. Welcome back to my channel, Edwin Alaba Paraiso. Sa ngayon, waiting pa kami. Hinihintay pa namin magbubukas mamaya mga 9. Nakabang na po ang mga vlogger dito. Iba-ibang mga vlogger. Morning po sa lahat. Mga kaibigan, Luzon, Visayas, Mindanao. Dito po yung mga ating mga kapulisan nagbabantay para sa pagbubukas po na ating Manila Bay Dolomite. Napakadaming tao po habang dito po si Tatay Jimmy. Si Tatay Jimmy.
na matitira ang PhilHealth. Oo, kaya mayaman-yaman ngayon. Manyaman ang mga doctors. Kasi, hoy, namatay po yung ano, ilagay na lang natin. Okay. Ha? Huwag na yung sakit na yan kasi magagastusan po kayo. O sige po, COVID na namatay ang galing po. PhilHealth ang bibirahin. Saan ang bibirahin? Gobyerno. Saan galing ang pera ng PhilHealth? Sa taong bayan. Katulad kong ex-abroad. Diba? Saan ka nagbabayad? PhilHealth. Yan ang sinasabi. Hindi ko gawa ko. Doon na doctor out there na mga kaibigan ko, may tungkol na hospital at saka yung Doktora Morales na hospital ng Maynila. So, ito mga, I'm just telling the truth. Nagsasabi lang po ako. Marami akong kaibigan ka. Bago kami mga pasok, eh bawal pang walang facial sa loob. Ganap mo yan? Maganda po yung facial plus wala pa lang parang kanina pa sana kami. Kaya ko nga, tumakbo pa ko ron eh. Bumalik pa ako. Layo. Yan, dyan kami dadaan. Pasok kami dyan. Dyan ang daan namin. Dito pa kami na papasok na. Okay, papasok na po. Nang mamaya-maya konti. Okay, papasok na kami. Ito po, yan na. Pasok na po kami. Ito po kami. Wow, ganda na. Ganda na talaga ang proyekto ni Pangulong Duterte. Po. Yan, malinis na po. Ito yung mga batay natin. Mga DPS. Yan po, maghihintay na naman kami na auto dito. Ito yung Dolomite. Po. Pila-pila po bago papasok. Okay, physical distancing. Pasok na po. Wala na, cut na dyan. Pilihan po natin ang social distancing. Huwag po natin kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Ito, ang ganda na. Yun, ang Dolomite, maganda na. Okay, ang Dolomite, napakaganda niya. Dito po sa bantay, dito po yung ating mga Manila Bay, si kapulisan natin nandito, and mga DPS. Po yung ating Dolomite, Ragatan.
sitwasyon natin ngayon sa Manila Bay. Ito yung mga kaganapan dito. Ito po, may limit lang po ang aming oras pag-ikot dito sa loob sa Dolomite, Manila Bay. Papalabas na po kami sa exit po. Po. Ito po yung mga ibang media. Ito po exit ma'am. Dito po yung ABS-CBN. Maraming salamat po sa inyo, sa aking mga viewers, Luzon, Visayas, Mindanao, mga OFW. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe po and pindot ng button bells para update po kayo sa mga bagong video. And maraming salamat po talaga sa inyong lahat. At have a nice day. God bless po. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye.